kapwa tita at tayong lahat ng mga nagtatrabaho sa abroad at kahit din sa Pilipinas, yung mga katulad namin na nangangamuhan, tuloy natin yung kwentuhan natin. Pagbuhay OFW ko na nagsimula sa Hong Kong. Nag-work ako dun sa unang amo ko ng 3 weeks lang gawa. Nung makita niyang tinitingnan ko nga yung aming contract, nakasaad naman doon na hindi ako pwedeng magtrabaho sa ibang lugar kundi yung bahay lang niya at siya yung amo. Although kanya yung office, pero ang lagay is hindi doon yung address na nakasaad dun sa contract. So, pwede kayong mag-resist. Yung job description natin, ano ba yung hindi natin kailangang gawin. Unang-una, syempre, ang kalaban mo pag ikaw ay malayo sa iyong pamilya, lalo na pag meron kang mga anak na maliliit, kagaya ko noon, 2.5 lang si Kambal nung iniwan ko. At napakaliliit pa nila. Pero sabi ko nga, dahil may mga ibang kwento akong narinig na iniwan nila yung kanilang mga anak na 7 months pa, hindi pa palang iniwan ang kanilang mga anak. Nag-start ako mag-work sa amo ko every Sunday. Of course, yung mga nasa Hong Kong, alam niyo na ang day off is Sunday, Saturday, or ibang araw, pero ang day off. So, yung unang tawag ko wala akong masabi sa asawa ko, kundi umiiyak lang ako dahil namimiss ko sila. Pangalawa, naawa ko sa sarili ko sa ginagawa ko dito sa Hong Kong. Doon sa Hong Kong noon, ang naging problema doon is yung pagpapalinis sa akin ng amo kong lalaki dun sa office niya. So, yun ang naging ugat kung bakit ako tinerminate. So, nung tinerminate niya ako, at the back of my mind, I was like so happy kasi makakaalis na ako dun sa bahay na yun. Pero, ang pala, pag once na umalis ka doon, ibang problema naman ang kakaharapin mo kasi maghahanap ako ng ibang trabaho. Limited lang yung time na ibibigay ng immigration sa akin para maghanap ng panibagong amo. So, 2 weeks ba yun? Or 3 weeks lang yata ang ibibigay na extension pag nagpalit ka ng or terminate ka ng amo. So noon, nag-aalala na ako kasi hindi pa ako nakakapagbayad ng utang. Kaya lang, parang lumuwag yung pakiramdam ko dahil wala na ako dun sa sitwasyon na hindi maganda. Kumbaga, nakaalis ako doon sa hindi tama na pagtatrato ng mga amo ko doon. So, yun ang kagandahan doon. Ang downside nga lang yun nga, kailangan ko maghanap ng panibagong amo. So, eto na, naghahanap ako ng panibagong amo. Pumupunta ako sa agency, nagtatanong ako sa mga kaibigan ko kung may kakilala yung mga amo nila na gustong mag-hire ng nanny or housekeeper. Karoon lang ako ng trabaho. At hindi madali. Ang hirap mahirap humanap ng panibagong trabaho pagdating doon. Pag gabi, umiiyak na lang ako sa Lord kasi nga sabi ko bakit ba ganito ang nangyari. Dadasal lang ako, sabi ko Lord, kung ano yung kalooban mo, yun ang maganap sa akin. Hihintayin ko na lang yung tamang tao, tamang amo na ibibigay mo sa akin. Kung kalooban mo rin na makauwi na ako ng Pilipinas, wala akong magagawa. Yun lang ang talagang pinangatawanan ko na. Yung mga pinag-try outan kong mga amo, yung iba, isa lang yung room. So, ang kapatutulog, kasama nila sa bahay. May isa akong pinuntahan, ang harang lang, kortinang ganon. Kahit pa naghahabol ako noon ng amo na mahahanap ko, sabi ko, hindi ako ganun ka-desperada na patulan ko itong mga to. I know that God has something better for me. Yun ang laging nasa isip ko. At yung laging nasa isip ko is, why do I have to settle for less if there's something better? Diba? At matindi yung paniniwala ko sa Panginoon that He will give me something that I deserve. At deserve din nila ako na maging kasama sa bahay. At naghintay ako, alam nyo ba, na yung time na nakahanap ako ng amo ko, ay kasama din namin sa church si Sister Judith. That time, tumawag siya sa akin. Actually, kung ngayon, it's already almost 4 o'clock. Ganitong oras din nung tumawag siya sa akin. Sister Brenda, sabi niya, yung amo ko, sabi niya yung kaibigan niya dito sa kapitbahay, naghahanap daw ng housekeeper, most likely. Sabi ko, sige sis, bigay mo sa akin yung address.
Pero before that, before na nagpunta ako for interview dun sa naging amo ko nga for 5 years bago ako pumunta dito sa Canada, ay ang dami ko pang napuntahan. Meron pa akong napuntahan. Ang pinakagrabe, yung nagstay ako sa kanya ng 1 week na yata. Pinaprocess na namin yung contract. Nung naandun ako sa immigration, hindi ko naman kontrolado yung oras kung anong oras ako tatawagin sa immigration. Eh, inabot ako ng buong araw. Kaya sabi niya, nasaan na daw ako. Alam nyo ba, pagbalik ko doon sa bahay niya, pinalayas na ako agad. Alas 12 ng hating gabi, sinabi niya sa akin na you have to leave, sabi niya. Ganun sa akin kasi nagsisinungaling daw ako na pumunta sa immigration at inabot ng maghapon doon. Sabi ko, I don't have any control dun sa dami ng tao na nakapila at kung anong oras nila ako tatawagin. Pero grabe yun. Pinalayas niya na ako ng hating gabi at hindi niya talaga hinintay na mag-umaga. Ayaw niya akong bigyan ng supot na kahit yung grocery bag lang. Eh sa Hong Kong yung mga welcome bag or Watsons na plastic bag. Ayaw niya talaga magbigay sa akin. Kasi nga daw liar daw ako. Yung ate ko na tumutulong sa akin, nakasama ko nga dun sa Hong Kong. Si ate, syempre nasa amo siya. Hating gabi na, wala ng train, wala ng bus. Ang layo pa niya. Hindi ko na matandaan kung saan siya dati doon. Pero yung amo na yun, nasa Tsim Sha Tsui, eh magfe-ferry pa or train pa ng pagkahaba-haba, iikot pa yun kung hindi siya magfe-ferry. Kaya sabi ko na lang, wag ka nang pumunta ngayon, hintayin na nating mag-umaga. Doon na lang ako sa my guard. Ganun ang hirap na dinanas ko, mga kapatid, doon sa Hong Kong. Ang akala lang natin napakadali nang nasa abroad. Puro lang saya-saya, party dito, party doon, hindi ganun ang buhay. Yun ang naranasan ko doon sa Hong Kong. Talagang ang hirap. Pagdating ng umaga, sinundo ako ngayon ng kapatid ko. Sabi niya sa akin, umuwi ka na lang, ako na lang magbayad sa utang mo, nakakaawa ka na, sabi niya. Kasi pang ilang amo ko na yun na na-try outan ko. 3 days before akong mabigyan ng departure card, kasi pag hindi ka nakahanap ng amo mo for the 3 weeks span na binigay nila sa'yo, yung the second to your last day, bibigyan ka na nila ng departure letter or departure card na tinatawag doon. Noong time na yun, sabi ko sa kapatid ko, sabi ko, I'm not gonna go home. Ayoko umuwi, ano ba yan? Pumunta lang ako dito para mawawain ng mga ibang tao. Hindi yun ang pinangarap ko. Ang pinangarap ko kako, yung lumuwag yung buhay namin, makapundar man lang ako kahit maliit na bahay. Tapos makapag-ipon lang ako ng konting turunan namin kung ano man yung pwede kong gawin. Pag uwi ko sa Pilipinas, masaya na ako, sabi ko. Basta hanggat meron pa akong visa, maghahanap at maghahanap ako ng amo. Sabi ko sa ate ko. Umiyak na siya. Pero ako, umiyak lang ako saglit. Pero kailangan kong tatagan yung loob ko kasi kung hindi ko tulungan yung sarili ko, ako rin naman ang mahihirapan. Na itong amo na to, nung pinalayas ako ng amo na to, yun na nga, nabigyan na ako ng departure card, binigyan na ako ng immigration ng departure card. Doon naman tumawag si Sister Judith, yung kasama namin sa church dati na, Bren, sabi niya, tawagan mo itong amo kasi naghahanap daw siya, sabi niya sa akin. Hindi daw siya. So doon ko napatunayan ang power of prayer talaga. Napaka-powerful ng prayer talaga. Before ako umalis dun sa bahay na tinutuluyan ko noon, nag-pray na ako, nagpe-pray ako before ako bumaba sa hagdan hanggat nandun ako sa train. Inilay hands ko pa, pinag-pray ko yung doorbell, yung elevator, lahat na lang pinag-pray ko. Tapos, sabi ko, Lord, if this is for me, so be it. Give it to me, oh God. Sabi ko ganyan. So, nag-usap kami ng amo. Being honest ako talaga sa kanya, sabi ko, the reason why my employer
that I don't know how to cook, I don't know how to clean, kanilang standard, I didn't pass the way I clean and the way I cook. That's where he let me go. Sabi ko sa kanya, sabi niya, okay Brenda, I trust you, I like you, and I think we're gonna get along well. Sabi yung gano'n ng amo ko. Magaling mag-English kasi laking Hawaii siya. So we'll try. Sabi niya, I will give you a chance. Kasi ang sabi ko sa kanya, I don't know how to cook Chinese food. Sabi ko, I know how to clean but I don't know how well I clean, but I am willing to learn. Sabi ko gano'n sa amo. So, sabi niya, okay Brenda, tomorrow you go to the immigration and so takbo ako sa immigration ng araw na yon. Yung departure time ko dapat, naging blessing siya at naging extension ng stay ko sa Hong Kong. At alam nyo ba, na yung amo ko na yon, doon ako nagtagal ng 5 years hanggang makarating ako dito sa Canada. So, napakabuti ng Panginoon. Alam niya lahat ang ginagawa niya. His plans are higher than our plans. Kaya magtiwala lang tayo lagi sa Panginoon. Doon ako nag-start na maging malalim yung pananampalataya ko sa Diyos dahil kung wala siya na pinaniniwalaan ko, ewan ko, nakauwi na siguro ako sa Pilipinas noon pa lang. At hindi ko alam kung anong klaseng buhay meron kami ngayon if I choose to go back to the Philippines then, na hindi ko tinatagan yung loob ko at hindi ko pinagtibay yung paniniwala ko sa Panginoon. So, ang encouragement ko sa inyo, sa susunod kong mga videos ulit, ikukwento ko kung paano ako nag-work doon sa Hong Kong, how I succeeded in there, and then coming back to Canada after yung mga paghihirap na dinanas ko doon. So, kwentuhan ulit tayo next time. Mga kaibigan, mga kapatid, mga kapwa tita, mga kapwa nanis, at itutuloy natin yung ating kwentuhang buhay sa abroad. Although mahirap, meron din mga time na nag-i-enjoy tayo. Hindi lahat ay trabaho, hindi lahat ay katuwaan. Kailangan balance lang. Balance lang ang buhay para masaya, 'di ba? So, till next time mga kaibigan ko. So, please remember to like, share, and subscribe to my videos. Stay healthy, stay safe, don't forget to pray, always have faith in God, and God bless you all.